Finally, dumating na nga tong hinihintay kong air humidifier. Nakakatulong nga to lalo na ang problema mo is dry air, stuffy nose, or haggard skin. This is the Deerma F628S 5 liters air humidifier. Modern, sleek, and super easy to use. With a 5-liter capacity, hindi mo na kailangan pa ulit-ulit mag-refill. Less hassle, more fresh air. With its intelligent constant humidity, you can adjust it for 45 to 90% para laging comfortable ang hangin. UV light purification para bacteria-free ang water source, walang chemical pollution. Digital screen para updated ka sa temperature at humidity sa room mo. 30 dB quiet operation, tahimik kahit gabi ka hindi maiistorbo yung tulog mo. 5 liters large capacity up to 12 hours of continuous use. Pwede mo rin iset ang timer function. Meron tong aroma oil box inside, so lalagyan nyo lang siya ng essential oil for extra relaxation. Sobrang dali lang itong gamitin, so fill the tank with clean water. Bubuksan nyo lang to, tapos dito nyo ilalagay yung tubig. Etong water-based essential oil ang gagamitin ko at ihahalo ko nga lang siya dito sa tubig. Depende na nga sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Then, ite-turn on nyo na yung UV light purification for bacteria-free mist. You can adjust the mist level. May 3 fog levels to, depende sa needs mo. Goodbye dry air, hello freshness. Perfect for bedrooms, offices, at kahit sa nursery. Try the Deerma F628S now. Available sa Yellow Basket. I-check out mo na yan. Flowers and chocolates and susunod ka naman talaga. Ganun naman ganun pa rin siya. Ate, kasi kasi talaga natin ang party. Kasama ko ang sabi, ayaw ko naman pag-uusap namin. Kailangan sabihin ko sa isang sister ko na bigyan ko ng party. Katansya ka, kasi obligasyon namin. Pero date mo. Siguro yung isa, nakikita siguro na kapag isa sa kapag-ibang sa bigla, in case mo isa sa shoulder, isa na sa bigla, at least, that's him, ganun siya talaga. But of course, enjoy it, syempre. So, now, at our age, ganun na siya. As we the first thing.